Dito tayo nagluto sa namin doon sa kahoy dahil hunda natin ng talong. Naubos ng gasol eh. Dito lang tayo sa ano. Okay, hunda natin ka mong bati malos. Sabay na to, malunggay. Oh, kawas man. Okay, luto na yan. Na, King! Ha? Ha? Adik! Oh! Adik! Kamu, King! King! Apa ni King?